Hi guys! So, welcome back to our channel. So, hi guys! Welcome back to my channel. So, this is Opa, your Junitong Hilaw. For today's vlog guys, kwentong mabilisan lang. So, guys, inform ko lang kayo. Ngayon, magto 2 months na po kami dito sa Poland. So, in my first 1 month, so, CNC operator po ako. So, doon po ako nag-isang buwan. So, tinry ko lang siya kung talagang papatok siya sa akin or talagang maganda yung benefits niya. So far, so good. Maganda naman yung benefits niya sa aking pagiging CNC operator sa Poland, sa Radomsko. So, malapit siya sa Warsaw within 2 hours. So, malapit na siya doon. So, ngayon, i-update ko lang kayo. So, ngayon po ay lumipat na po ako ng bagong company dito sa Poland. So, same pa rin. Nasa Poland pa rin po ako. So, so far, so good. Hindi naman po ako nagsisi kung bakit ako lumipat. Kasi nga po, itong nilipatan ko ay related naman po sa pinagtapos kong 4 years in college. So, because I was a graduate of 4-year course as a hotelier. So, nag-graduate po ako ng Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management in 4 years in Tacloban City. So, ngayon, masaya po ako dahil nagagamit ko na po siya for about how many years? Kasi nung nag-Taiwan ako, hindi ko naman siya nagagamit kasi factory worker ako sa Taiwan. So ngayon, dito sa Poland ko lang pala siya nagagamit guys. So after ko kasi nag-graduate, so nag-work ako sa Cebu, sa hotel, pero ilang months lang din, umalis ako. Then nag-work ako sa isang mga clothing brand, international clothing brand. So after that, nag-Taiwan ako. So sa Taiwan, hindi ko nagagamit yung aking course. So ngayon, I'm happy that I am currently here in Poland and working as a hotel staff, as a waiter or kelner in Hamilton. So I worked in Hamilton last month. So nag-direct po ako guys sa Hamilton. So ako mismo yung pumunta sa hotel nila at nag-apply. So far, so good. Nung pagpunta ko po ay talagang hiring po sila. Hiring po sila ng Pinoy. So nung pumunta ako, as in sobrang na-amaze ako kasi nga yun sa in-offer nila sa akin sa kung ano yung mga libre or ano yung free. So free accommodation po guys. So free food. So hindi lang po employees meal ang nandito guys. So talagang pagkain talaga. So after ng buffet, so nasa buffet kasi ako na-assign guys as a waiter. So mga customers po namin is more on German. So mostly German. Kaunti lang po yung locals na mga taga Poland. So mostly of our customers are coming from Germany or other countries. So sa Hamilton guys, I work now. So Hamilton is a 5-star hotel here in Świnoujście. So I don't know how to pronounce it, but it's hard to pronounce, but the spelling it's so it's not easy. By the way, so naging party na po ako ng Hamilton ngayon guys as a waiter. So laking pasalamat ko po na nakarating kami dito at nakapag-apply kami agad doon kasi maganda yung pasahod nila. Kaso nga lang, it's unlimited hours po kapag marami ang tao, pag busy po ang hotel. Pero ngayon, medyo hindi po kasi masyadong maraming tao kasi due to new variant sa Omicron. So, parang kumunti po yung guest namin ngayon sa hotel. So, nagka-depende lang po yung duty namin kung marami kaming guest na pagsisilbihan during their
breakfast, dinner, or breakfast, lunch, and dinner. So, ngayon, kaunti lang po sila guys. So, okay naman po yung ano namin. Kahit maka-work kami ng 8 hours a day, so it's okay naman po. Kasi, free naman po yung accommodation namin. Wala po kaming babayaran na electricity or something compared sa aking previous job sa CNC. So, medyo maraming kaltas po sa akin doon. Tsaka hindi ko naintindihan yung mga pakaltas nila sa akin. Kaya ako po ay nag-decide na umalis. So, dito sa Poland guys, bahala kapag pangit yung mapuntahan mo dito, pagkadating mo dito. Basta diskarte mo na kung ano yung gagawin mo or next move mo guys. So much better magtanong-tanong. May mga page dito sa Poland, may mga groups dito. Magtanong-tanong kung saan pwede or mas malakas yung kita guys. Kasi nga, mahirap din naman kasi tayo magtrabaho na less yung kita natin. So, lalo na galing ako sa Taiwan, so malaki-laki yung mga nagastos namin. So, kailangan talaga maghanap ng medyo mataas-taas na rate. So, dito naman sa Poland is medyo, yung rate talaga dito is, pinakamaliit na talaga dito para ano is 15 or 14. Pero, pag in-offeran kayo, mas malaki naman po. Meron po dito sa amin na in-offer ng 17 or 18. Depende po. Or mo dyan 20. Depende po sa skills mo po. At saka sa kung may experience ka po. So, yun lamang po sa vlog na ito. So sana panatilihin nyo pong manood sa aking vlog sa mga upcoming days or months pa po. So salamat guys sa panonood guys. So naka-Pokemon ako ngayon guys. Terno to siya guys. I bought this one in Taiwan. So ngayon ko lang nagagamit kasi malamig na kasi dito guys. Kaya nagagamit ko na talaga siya. Si Pokemon, yeah. Wow. So, ngayon guys, bye-bye. So, don't forget to subscribe to my channel, Oppa Channel TV. Bye-bye.